Hello. Wala, makita nila yung bilay. Ate, pensa pa. Sa baba. Size ng extra. Ito yung S5, soup number 5. Yung balat, talbakwa, saka laman. Ito yung mga tubo. Ito pa. Opo, me. Nasaan na ako? Hindi naman talaga yun. Ay, isang pare. 20 lang, sir. Sige, pare. Lagit na bate. Kainin ka. Sabaw. Kainin na lang extra. Soft drinks, gusto nyo? Okay, pero po. Mag-guys, tubig na lang kayo. Ayun na lang. Okay. Ito yung mata. Ayan
may utang ka. Kano utang pa rin, Ben? Pakibalot po. Ayun lang. Kanin lang sa akin. Pwede ba ano mo lang? Ay, gano'n lang. Wala na sa wala. Balak ba kayo? Yes, yan, yung kanin. Galit agad si Bading. Kahit lang, mag-vlog.